Pwede ako makiupo dyan? Sige lang. May nakita ka bang nakaitim na jacket na lalaki? May utang kasi sa akin yun eh. Madalas ka dito? Bakit ka nakaupo dyan? Sino inaantay mo? Wala. Baka niloloko mo lang ako ah. Tatanong lang naman ako eh. Ngayong araw, tampok namin ang isang nakagigimbala at komplikadong krimen. Ang kasong ito, isang malaking hamon sa sinumang hahatol. Papaano nga ba titimbangin ang hustisya kung ang mapanganib na sospek ay biktima rin umano ng masalimuot na sirkumstansya? Ako si Gasa Belga. At ako naman po si Liza Aquino. Ito ang Scene of the Crime Operative. Dok, nakakamit na po sa CCTV pababa na. Tanghali noong September 2, 2025, ang 26 anyos na si Jo Marie Daligdig isinugod sa emergency room ng Rizal Provincial Hospital. Ang pasyente nasa manubang kalagayan dahil sa isang sama ng saksak na dumaplis sa kanyang puso. Namiligro man ang kanyang buhay, sa kabutiang palad, si Jo Marie nakaligtas sa tinabong saksak sa dibdib. Sa panayam namin kay Jo Marie, buong buo niyang inilahad ang nangyaring pagtatangka sa kanyang buhay. Dakong alas 11 ng umaga noong September 2, 2025. Umupo daw siya noon sa harap ng isang tindahan dahil may hinihintay siyang tao. Nag-iosip po ako tapos nakapokus po ako sa mga kanto dahil nag-aantay po ako ng sweldo ko. Ang mga pangyayari na videoan din sa isang CCTV camera. Makikita dito na isang babae ang lalapit kay Jo Marie. Na makikiupo lang daw po. Pwede ako makiupo dyan? Sige lang. May nakita ka bang nakaitim na jacket na lalaki? May hinahanap siyang tao. Hindi ko naman matandaan kung yung hinahanap niya. Hindi ko, kasi paiba siya ng tao na inaano eh. Utang kasi sa akin yun eh. Nag-aalala kasi ako eh. Ito ba tumitingin siya sa'yo? Opo, sa akin po nakatingin. Madalas ka ba dito? Taga dyan lang ako. Ganun ba? Kasi, kuya, di ko alam gagawin eh. Sino inaantay mo? Wala. Nandito po siya. Nakaganto siya ng po. Habang nandito po ako. Alas magkatabi lang po kami. Pero nakapo ka pa rin dyan, yung parang meron siyang parang kakaibang ginagawa. Opo. Habang nakaupo. Opo. Pero hindi ko po pansin. Kala ko, tinalo lang na inano niya yung vlog niya. Dito pa siya. Habang naka-focus po ako dito, Oo. tapos nag-iosip po ako. Doon ako nakapokus po eh, nag-iosip. Habang nag-iosip ako, nag-aantay po ako ng sweldo ko na magkakatid. Baka niloloko mo lang ako ah. Tatanong lang naman ako eh. Hindi nagulat po. May ginanon na lang po kayo, bigla kong ginanon. Pag ano nang saksakan niya. Tapos, tinamaan ka dito. Dito po. Nakaupo ka nun. Dito po. Tapos nung ginawa niya, may sinabi ba siya? Oo. Pagka sa akin, pagkano ko po sa kanya, buti napigil ko po konti kaya hindi ganong bumaon. Matapos, nagpaano ka na, patulog ka na. Nagpatuloy na po na, madala ako sa ospital dahil maano na tumigil ako tapos mahirapan na rin ako. Ilang saksak ang ginawa niya. Isa po, Eh, kaso yung gunting. Eh, yung gunting eh, paano po, palaki. Di ba? Matulis. Tapos palaki. saan na yung tama nito. Yan.
Sa puntong iyon, dinala na nga sa ospital si Jo Maria. May tinurok din sa akin po para makatulog din po eh. Para ano rin po ako kasi humingi na po ako ng tulong kasi kumikirot sobrang sakit niya. Tsaka pag humingi po ako eh, sumasakit. Laking pasasalamat ni Jo Maria dahil nalampasan niya ang pangyayaring naglagay sa kanya sa bingit ng kamatayan. Samantala, matapos ang pananaksaka, ang babae dahan-dahan lang daw naglakad papalayo. Naglalakad lang po na nakatalikod na parang walang nangyari. Gayunman, ang mga tao sa paligid na alerto na rin dahil sa komosyon. Yung hinabol po siya, tsaka po siya, Kitang-kita sa CCTV ang nangyaring pananaksaka kay Jo Maria. Ang babaeng suspect mabilis namang tumakas. Sino nga ba ang salarina at ano ang kanyang motibo sa nangyaring krimen? Mabilis na tumakbo ang babaeng nanaksak kay Jo Maria. Pero mas mabilis ang mga lalaking humakabol sa kanya. Hinabol siya nung mga taong bayan, gugulpin. Kaya nga, sa huli, inabutan siya ng mga tumutugis na lalaki. So doon na siya na-trap ng aming mga tanod, kaya po nahuli. Tapos dinala po dito sa barangay, ni-interview ko po siya, kinukuha ko po yung details niya, hindi po siya sumasagot eh. Taga saan? Itago na lamang natin ang suspect sa pangalang Nini. Boy, miss. Sumagot ka. Tinatanong ka eh. Hindi. Hindi, taga saan ka? Pero ayon kay Crystal Cruz, blatter officer ng barangay San Isidro, marami na palang naging biktima ng pananaksak si alias Nini. Ito po nangyari sa amin, insidenteng to is pang-apat na po to eh. Noong August 1st, 2022, tatlong lalaki ang masayang nag-uusap habang naglalakad sa barangay San Luis, Antipolo, Rizal. Si Raymond Tapaka, pinuno ng Peace and Order Task Force ng barangay San Luis, na itala ang blatter. May dumulog sa amin sa barangay yung asawa nung biktima na sinaksak nitong si Nini. Gugutom na ako, sana may sinaing si Mrs. Kahit ginisang sardinas lang. Basta mainit yung kanin. Di ba nga, ikaw ang tagaluto? Eh, pag hindi ka na naman nakaluto, hindi ka na naman makakatabi kay misis niyan. Ano mga to? Mga loko-loko kayo. Baka bukas makalaban yun eh. Ako na maglaban ng mga damit namin. Matik yan! Ang kwento sa amin nung nakakita ron, bigla lang nagtawanan sila. Pinagtatawanan? Pinagtatawanan niyo ako? At bigla siyang pinundayan ng saksak. Ano? Tol! Tol! Tumawa kayo! Pinagtatawanan niyo ako, ha? Tawagin na lamang natin ang biktima sa pangalang Hila. Ayon sa asawa nito na nagpatago sa pangalang Melly, sa ospital na niya inabutan ang mister. Gabi na yun eh, mga 7, gano'n. Tapos pagdating ko po dun yun, tinutubuhan na po siya ng... Kasi kailangan daw po i-drain yung dugo sa baga. Hindi ko po ma-explain yung ano ko nun eh. Pero galit po ako nun kay Nini. Maghapon yun siya nung nagtrabaho eh. Tapos bigla na lang namin mababalitaan na gano'n. Ayon kay Nelly, nakarecover man ang kanyang mister sa pananaksaka. Mula noon ay naging mahina na ang pangangatawan nito. Nung nakarecover na siya, 3 months, nag-extra na po siya. Bumalik na po siya sa trabaho. Siyempre po yung trabaho niya construction. Hindi naman po may iwasan na hindi siya pumwersa. Pre, okay ka lang ba? Kaya pre. Kasi hindi naman po pwede hindi siya magtatrabaho. Kasi po, marami kaming anak.
pang-araw-araw po namin. Sa huli, hindi raw kinaya ng katawan ni Hil ang bigat ng trabaho. Kaya pre. Ilang buwan matapos ang insidente ng pananaksaka, pumanaw na nga si Mang Hila. Pakiwari ni Aling Nelly, ito'y epekto pa rin ng sugat na tinamo ni Hil sa pananaksak ni Nini. Bukod sa insidenteng ito, marami pang brother kay alias Nini sa barangay San Isidro, Antipolo, Rizal. May ano rin po siya, muntik na rin pong masaksak. Tapos yung pangalawa is doon po sa simbahan. Babae din po yun na naglalakad lang po yung babae. Tapos bigla na lang po siya talagang mananaksak eh. Is yung pangatlo yung sa pulis nga po. Yung inano niya po ng payong. Ganun din sa barangay San Luis. May binato siya, pinasok siya na bahay na katulad doon si Santos, pinasok niya 3 beses. At yung pangyayari, nanunog siya ng motor, nanunog siya ng washing. May insidente pa rin po sa may kanto ng Corbin. May naglalakad ng mga lalaki, nagtawanan, nagalit siya. Bakit niyo kayo nahabol? Te, hindi namin nahabol ah. Lakas tama ka naman te. Tigilan niyo nga ako. Binatukal niya ng bato. Yung isa, dito tumama sa tuhod ng isang lalaki. Yun nga lang, sa mga insidenteng nangyari, walang nagtutuloy ng reklamo dahil batid nilang may mental health problem si alias Nini. Si alias Nini, suspect sa pananaksaka, nakamuntik ng ikamatay ng biktimang si Jo Maria. Ang masakit pa, ang pananaksaka ay posibleng dulot umano ng delusyon. Ayon kay Ginang Teodora Ongon, Desk Personal ng Violence Against Women and Children ng Barangay San Luis. Base po dun sa kasamahan ko na lagi po nag-a-assist sa kanya na ginadala sa mental, hindi lang daw po yata 5 o 6 na beses na siyang para balik-balik po doon sa mental. Dahil? Ayun na nga po. May time po kasi na dala ng kakulangan siguro nila, kulang sa pagkain, kulang sa medisina. Sa madalit salita, umuulit-ulit-ulit yung depression niya sa pag-iisip. Saan niyo na naman ako dadalhin? Ipapasyal ka lang namin sa park. Promise, bibili pa nga tayo ng ice cream. Kinumpirma rin ni Ginang Ongon na laman niya ng lansangan itong si Nini. Hindi ko po siya nakakagilap dahil siguro po, wala. Kadalasan. kasi gawa po ng aalis po yan ng umaga, uuwi hanggang gabi na. Gawa ng dala ng kahirapan, dala ng kakulangan. Yun po yung isa sa dahilan kung bakit siguro po hindi nakakainom ng gamot si Nene na dapat pang maintenance niya. May pagkakataon rin umano na sinasabi ni Nini na may humahabol sa kanyang mga lalaki. May time na nag-hallucination siya. Pag dinadala siya sa barangay, may sinasabi po siya na sabi may mga lalaking papatay sa kanya. May lalaki siyang nakikita na yun daw ay sinusundan siya. Madalas manggulo, perwisyo sa kanilang komunidad at sa huli, naging serial stabber si alias Nini. Pero si Nini, bago naging suspect, ay naging biktima muna raw ng pang-aabuso. Nakausap ni Liza Aquino si Aling Belena, nanay ni Nini. Nagsimula ang lahat nang magtanan si Nini sa edad na 15 taong gulang. Ilang taon po si Nini noon nung nakilala po niya yung kasintahan niya? Mga ano lang ang anak ko yun, mga 15 lang. Sumama siya doon sa lalaki na yun. Malupit. Ito ba hindi? Yung sinaing, sunog! Yung isda, puro uling! Sensya ka na. Sinubukan ko naman eh. Lalo na nung nagbuntis na siya, inuuntog siya. Dahil wala pa naman siya naintindihan sa buhay niya, di nga magluto. Dahil sa pananakita, ay nagpasya na lang daw si Aling Belen na bawiin ang anak sa kinakasama nito.
Sabi ko nga, alam mo wala maintindihan sabi, kukunin na lang namin yung anak ko. Ayoko na nakikitang ganyan, minamalipitan mo dahil yung maliit ba yan, di nga namin pinadyapuan ng langaw yan. Pero nagpumilit raw ang lalaki na makasama ulit kay Nini. Nooy, binigyan na sila ng kwarto ni Aling Belen sa bahay nito para matingnan-tingnan ang anak. Gayunman, hindi pa rin daw nahinto ang pananakit ng lalaki kay Nini. Aling Nora, paano niya sinasaktan si Nini? Inuntog, hawakan yung ulo to si untog sa dingding. Bisa kung ano iba to. Siyempre ako nanay, hindi ko matiis. Anong ginagawa mo sa anak ko? Ha? Buntis ang anak ko! Nag-init ang ulo ko yan doon. Tama-tama, nagluluto ako, gatong ang gamit ko. Kapinuntahan ko. Binato ko ngayon si lalaki. Lumayas ka! Layas! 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 Ayon pa kay Aling Belen, sa kanyang palagay ay nakaapekto rin kay Nini ang pagkakalayo ng isa sa kanyang anak na nasundan pa ng pagkamatay ng kanyang bunso. Ilan ang anak meron si Nini? Bali, 2. Namatayan pa siya ng anak. Ang pangatlo, namatay. Sobra niyang problema. Nahalata ko para napapraning. At bukod sa pang-aabusong pisikal, na-impluwensya na rin daw si Nini sa masamang bisyo. Kasi sabi niyo yung dun sa asawa nag-umpisa ang lahat eh. Yung asawa niya gumagamit ng isang asabu. Siyempre nabibigyan siya. Hey, meron pasubok sa'yo. Ayun. Tara, masaya to. Hanggang ngayon gumagamit pa rin yan. Nga lang, hiwalay na sila. Itong anak ko naman, kung may anak siya doon, pabalik-balik pa doon, pabalik-balik. Paano po nangyayari na bigla nagkakagulo? Nasangkot siya sa mga ganun pong klase ng pananakit sa mga... Nangyari nung inaano na siya ng mga tao, inuusgahan, baliw, ayaw niya kasi ng ganun. Masakit man kay Aling Belen ang pinagdadaanan ngayon ng kanyang anak. Halos wala daw siyang magawa dahil bukod sa matanda na rin ay kailangan niya ring maghanap buhay. Isa ngayon, problema ko yung anak ko. Ang anak ko muna inuuna ko. Ang anak ko nga, may diferensya. Palagi nakukulong. Wala naman akong magawa, kundi tanggapin ko na lang yung naging kapalaran niya. Ayon sa forensic clinical psychologist na si Dr. Terry Arias, ang violent tendencies ni Nini ay maaaring epekto na ng dinanas niyang pananakita. Pag nag-evolve na yung trauma sa tinatawag nating post-traumatic stress disorder, naapektuhan ng pag-iisip at pangangatawan. So, yung itong PTSD na to, yung galit niya kasama doon, yung nawawala siya sa sarili niya, yung tinatawag nating dissociation, is part and parcel of trauma. Yung pag nagwawala siya, kasama yon sa traumatic consequence nung naging experience niya nung inabuso siya nung kung sino man yung naging partner niya. Ayon pa sa eksperto, galit na ibubuhos niya sa mga kalalakihan na maaring may kinalaman sa kanya o later on wala nang kinalaman o mga lalaking hindi niya makilala. Basta na-channel yung galit niya, doon niya na-project yung galit niya doon sa mga lalaki. Kasi ang gumawa nung traumatic experience ay lalaki. Posible kasi na malalim masyado yung hugot niya, yung matinding galit. At ito yung isa sa mga consequences ng trauma, yung PTSD. Pwedeng talaga yung galit, masyado yung aggression, to the point na pwede nang manakit ng tao. Saktan niya yung either sarili niya o ibang tao. Posibleng nakaapekto rin sa kalagayan ni Nini ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Kasi pwedeng itong ginagawa niya ay consequence ng paggamit niya ng gamot. Ito yung tinatawag natin yung substance-induced psychosis. So, pagtitake ng drugs, ito yung nawawala siya sa sarili niya kasi epekto to ng paggamit ng pinagbabawal na gamot. Mga added trauma yun, traumatic experiences na nagko-compound
nagpapalala doon sa malalang sitwasyon niya na. Binigyan din naman ni Dr. Arias ang kahalagahan ng suporta ng pamilya sa mga membro nito na nakararanas ng traumatic experience. May pamilya siya, na may nanay siya, pero hindi siya nag-attend sa kanyang anak, di ba? Kasi sabi mo, may hanap buhay, tapos senior na yung nanay. So, kailangan may pamilya. Kasi alam mo, sa lahat ng, sa experience ko, yung mga victims ng crisis, dalawa yung sinasabi nilang tema eh. Una ang source of strength ng bawat victims ng crisis, pamilya. Pangalawa, yung spirituality. So, yung unang-una dapat nandoon ang pamilya na uunawa sa kanya, gagabay sa kanya pag naliligaw siya. So, paano magkakapamilya? Yung taong dapat maging pamilya niya, siya yung unang nananakit sa kanya. Importante rin na may gagabay na sa mga taong nakararanas ng trauma kahit sa level pa lamang ng barangay. Sa barangay, pwedeng dalhin siya sa isang community psychologist na pwedeng mag-conduct ng counseling and psychotherapy sa kanya. Kailangan maging aware sila na ito yung nangyari kay Nini para alam nila yung naging consequence kay Nini. Sa kabila ng lahat ng ito, si Nini hindi pa rin agad dapat na mapawalang sala sa batas. Kailangan pa rin dumaan sa hukuman ang kanyang kaso. Hindi naman ibig sabihin porque may mental health condition ka kahit trauma o PTSD, ibig sabihin wala ka ng pananagutan sa batas. Para mawalan ka ng pananagutan sa batas, kailangan may walang sense of voluntariness yung ginawa mo. Ibig sabihin totally hindi mo alam yung ginagawa mo. Pero napakahirap patunayan yan kasi kailangan titingnan mo yung pagkilos bago, during, and after nangyaring event. Matapos ang insidente ng pananaksak kay Jo Maria, sinampahan ng kasong frustrated homicide si alias Nini. Bale po yung suspect na nakakulong na po siya ngayon dito sa BJMP sa Women's Correction. Kumbaga sir, hindi pa sila nakapag-submit ng yung diagnostic ng doktor para doon sa kalagayan niya. Kaya dyan po siya ikinulong. Samantala, ang biktima si Jo Marie ngayon magaling na ang sugat. Kasabay nito, humupa na rin ang kanyang galit sa taong nanaksak sa kanya. Bukas siya sa pag-uurong ng demanda kay Nini. Sa totoo lang po, dahil sa mga nabalitaan ko sa mga nangyayari sa kanya, parang gusto ko po, ganun nga po, palayain na lang, palabasin. Dahil pares po, may anak din po ako eh. Tapos gusto ko po na palayain na lang po. Tapos ituloy yung gamot niya, yung paggagamot, para gumaling po. Si Aling Belen, nadudurog man ang puso dahil sa kalagayan ni Nini, pinanghahawakan na lang ang pag-asang muling makakapiling ang kanyang anak. Kung may awa ang mga tao, makapiling ko anak ko itong Pasko. Kasi tuwing Pasko na lang, wala akong kasama. Tanging ang kasama ko sa tuwing Pasko, aso't pusa. Pero yung mga anak ko, hindi ko makapiling. Kailan lamang pansamantalang pinalaya si Nini at ngayon nasa poder siya ng kanyang ina. Sa kabila nito, nakabimbing pa rin ang asunto laban sa kanya. Sa huli, nakasalalay pa rin sa hukuman ang paglilitis sa kanyang kaso. Sa kasong ito, hindi lang ang krimen ang masalimuot, pati ang kalooban ng suspect ay binuo umano ng trauma, takot at delusyon. Sa ganitong kaso, nararapat na timbangin ang bigat ng krimen kasabay sa pag-unawa sa umano'y komplikadong sirkumstansya ng suspect. Hanggang sa susunod na dokumentadong pagsisiyasat ng inyong Scene of the Crime Operatives.
Ako si Gasa Berga. At ako naman po si Liza Aquino. Magandang araw sa inyong lahat.